kayo. 100 viewers. Hello sa 100 viewers. So, magmumukbang kami. Korean and Japanese yung food. And may 3. May games kami na guess the song. So, mag-play muna kami ng song. Lahat kami may unan na may floor. Flour. Floor. May floor. Napa-over-answer siya. Nagkamali. I'm the song operator, by the way. Kung na-explain, alam na yan. Sige. Okay. Ang sila ng song? Yes. Time. 5 seconds na yun. Yes. Yeah, may timer. Ano yun? Sorry, hindi ko na time na, pero yan. Wala. Happy. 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 Happy na. Wala ka din na ako. Happy. Ang sakit to. Happy. Okay. One, two, three. Game. Okay. Yes. At artist. Song at artist. Alam mo naman lahat yan. Hindi ko naglagay niya. Artist. Hindi. YouTube yan. Si Baka naman. Oh my God! Nakita ni Nina! Yan, yan. Ano siya, no? Alam yan. Okay, pwede ako next time mag-ano kung One, two. Si Ninang nakikita. Hindi siya nag-cheating kasi mali ang sagot. Okay, please. Go! Go! Ay, dapat tapos sa timer. Tapos na timer. Anong sagot? Raise your answer. Shallow, di ba? Yes, pero kulang na isang artist. Wala pa ako nasusulat, oh. Shallow. Ang light naman ng mga ano mo. In the hindi ko shallow. makakabasa. Wala pa. Ano yan? Ako lang tama. Walang na isang artist. Ilulublob ko Dapat sa kung mata. sinong tama. Wait, yan lang ako! yan. Sa tayo ko mura. Ako din! Sabi ko na Satimaan. Ako kay amo nga kay Tinang. Iyan mo na din na. Done. Sige din. Madaya! Bakit? Bilis. 1, 2, 3. Ang daya! Okay, bola crystal. Ang ilong! Wait lang. Madaya! 1, 2. Okay, next! Ay, Okay. Next. Next! Okay. Next round. Okay, number 4. Alam ko ate! Ano ba yung mga kantay na, Jean? Billie Eilish yun eh. Hindi pala. Billie Eilish yun. Oo. Anong? Ala. Oh, ang dali lang! Ang dali lang! Ay, talo na kayo. Talo na kayo.
sagot. Okay, ito. Ay, nasagot ni Tio. Tough guy. Bad guy. Bad guy. Naka! Panalo kay Kuya Ian. Bad guy. Bad guy? Bad guy. Ang dami yan. Dami. Okay, ako. Magagalit si Ate Liza sa paglalaba. Asan daya mo kanina? Wait lang. Okay, next round. Wala akong Sip that ice cold, Michelle fight for that white gold. This one. Okay, go! Okay, time. Time na? Wala sa magat. Hindi ko din alam. Ano? Pwedeng Ah. Mars na lang. Oo. Bakit? Yes! Ay, wala nakasagot. Wala. Next song. Next song na. Anong song? Sa Ah, akin natingin. Ang dali na rin. Pag hindi nyo na alam yan. yan. Ito. Tina! Madaya ka! Paano ka? Yay! Somebody that I used to know. Hello! Ano yan? Ano? Somebody that you used to know. Ah, si LG. I used to know. Ano kayo man? Dapat pala ay. Sama tayo sa Ah, maliit si Mara. Maliit. Kasi para wala na yung tinama. Sino? I'm going to sound face people. Ah. Masyado madami curtains sa mata. Not fun. Sino na tama? Why? Sino na talo? Siya lang? Ah. Huwag pagayan, madala mo yung iba. Pero doon mo siya yan. Pagkain. Okay. Wait! Mahak na sa selfie, tawag-taway. Kala mo! Dami sa inyo! Walang laman! Pwede bilis! Wait, yan! Yan! Ako nga ano. Kurt, bilis! Wake! Ang aming ilay! Wake! I-ano ko yun. Dahil yun ang target. Wala. Nanang yun na! Si Mara na nanulat. Ako, tapos ako kanina tapos. Dapat kino-cover! Sino mo nagkatama to ni Sir? Dahil pag natama akong anuhin, Ah, sorry. someone like you. Tama kami lahat. Ikaw ang aming ano. Tinitingnan ni ate yung instruction ko. Mara. Si Mara. Daya! Hindi ko nga din alam, hindi ako sure pero tulad yung Mara. Maliit to. Bird lines. May bird lines. Ano nga yun? Tapos Selena. Alam? Blur. Ay! Ay, wala na. Alam mo, sinuot ka. Good girl. Ako din. Good. Ang daya. Ay, wala. Huwag mo balikan. Lahat. Yes, lahat. Ay, nakano. Hindi siya nakapagsulat late. Okay, Safe na. Bakit ka dyan yati kanina? Ariana. Hindi ko alam. I hate
Okay. Alam ko na. Okay, game. You next. Thank you next. Yes. Tama lahat. Hindi. Ang dalawa. Ito OA. Ang tawag ka. Ay, si Kuya din. A healthy serving. 1, 2. No! Si Kuya muna. 1, 2, 3. 1. Ikaw na. Ate, ikaw! Bakit tatalsikan na rin? Kita sa Ate Mara. Dahil siya lagi Sige ba? Kaya pala ayaw ni Ate Mara ng game na to. Kasi wala siyang isasak. Ito ang mga title. Okay, next. Last 2, ano lang. Nasa? No. Ang tarik. Hindi ako nalong niya. Okay. Burrito. Ay, wrong spelling wrong ha. Ay, wrong spelling wrong. 1, 2, 3. Despacito. Despacito. Ate Mara. Wala. Ano po si Mama? Nalala ko sila kaya. Ano gawin natin? Nandagdagan Kurt. Meron naman eh. Ay, tatlo Yes. kami. Ako nga, ano?